Pinag-iingat ngayon ng Barangay Council ng Peña Francia sa Naga City ang publiko sa grupo na nang bibiktima ng mga tindahan at negosyong money transfer gamit ang e-wallet. Isang tindahan umano sa naturang barangay ang natangayan ng aabot sa 22,000 pisong cash. Doon yan nangyari sa amin sa Barangay Peña Francia, San Jose Street, pag-aari ni Anthony, yung tindahan. Yung mga suspect is nag-cash in doon sa GCash, and yung bantay sa tindahan nagtiwala pag-cash in, tapos para may ika-cash out ulit, naibigay yung cellphone. Doon nangyari yung modus nila na nakuha na ng 22,000 doon sa GCash. Dahil sa insidente, nag-backtracking ang barangay sa nangyari at nakuna ng mga suspect na sakay ng motorsiklo habang papalis sa lugar. Malaki umano ang maitutulong ng kuha ng CCTV sa pagtunton sa mga suspect. Pinaimbestigahan agad natin, and yan, nakita nyo doon sa post ni JB Chokson na covered ng ating CCTV footage yung mga pangyayari simula nung pagpunta nila sa tindahan. Bali, 2 motorsiklo ang gamit nila, 4 na persona yung suspetsado. Yung isa is nag-cash in, yung isa naman is yung magka-cash out. Kaya trinace natin sa CCTV, kaya nakita yung mga muka ng mga suspetsado natin. Sinubukan ng news team na hingan ng pahayag ang Police Station 3 hinggil sa insidente. Subalit wala pa raw silang natatanggap na reklamo. Hinihimok din nila na ang biktima na magsampa ng formal na reklamo sa pulisya. Paalala ko lang sa mga may-ari ng mga sari-sari store or mga pa-GCash, wag po niyong ititiwala ang inyong cellphone, kasi hindi lang modus dito, modus na to dito sa buong Pilipinas, nangyayari na yan. And paalala, kung may magka-cash out, cash in, yung cellphone nyo po, wag nyong ititiwala sa mga customer natin, dahilan na pwedeng agawin yung cellphone natin o ritakbo, o kaya yung pangyayari dyan sa may San Jose Street na naitiwala yung OTP, kaya nakapag-transfer sila ng 22,000. Jan Amador, CSN.